오빠. Hoy, ikaw, ang hilig mo sa imported, ang hilig mo sa malalaki at matatangkad. 'Di ba? Ang hilig mo sa kano, ang hilig mo sa afam, na akala mo kapag foreigner ang jowa mo, maiaangat ka sa laylayan. Hindi yan totoo. Hindi lahat nabibigyan ng green card. Uy, tandaan mo nasa Pinas ka. Kaya dapat ang tangkilikin mo yung sariling atin. Kaya mahal, sa Pinoy ka naman sumugal. Nasa Pilipinas ka, dapat meron kang panlasang Pinoy. mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. Wow. Buwan ng wika kasi ngayon at talaga nga naman kung nakikita nyo si Kim Chino ngayon ay nakabarong. At syempre ako to ang Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Muli ako to, DJ Kim Chino. At makakasama mo ko, kabaliktaran mo ko kasi 6 to 9 p.m. tayo. Ay dapat pala dapat pala ako ang kuya mong maanghang. O hindi Spicy Opa. Anyway, buwan ng wika kasi kaya talaga nga naman si Kim Chino ay parang congressman. Oo, hindi po ako yung nagbulsa ng budget nyo. Ay! Hindi. Naku, mabalik na nga tayo sa topic. Pero yun na nga mahal, no? Marami na rin na Pilipino ngayon na nag-iba na ang kanilang preference o panlasa na kung saan mas gusto na nila nung mga banyaga, di ba? Kakanood mo ng series, Korean na ang gusto mo, kaya afam. Ayaw nyo ba sa Pinoy? Ayaw nyo ba sa amin? Huy, kung nakikita nyo si Kim Chino, chinito lang ako pero ang puso ko Pinoy po talaga. Hindi, ang akin lang naman, wag nyong minamaliit ang mga Pinoy. Wag nyo kaming minamaliit. Minsan kulang kami sa height, minsan kulang kami sa width at height. Pero babawi naman kami sa ibang bagay. Kaya tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Buwan ng Wika Edition. Wow, talaga nga naman. Bibigyan kita ng 3 dahilan kung bakit mas masarap jowain ang Pinoy. Ang una, masarap jowain ang Pinoy kasi certified maalaga at ma-effort yan. Kasi kung magmahal ang Pinoy, talaga nga naman kala mo 24/7. 24/7 kang ka-video call. Video call, di ba? Video call kasi madalas sila makamiss agad. May thoughtfulness din talaga yan. So gagawin kang rare na para bang antique. Hindi yung antique na masakit mga gata, hindi yung langgam. Antique na galing pa sa ninuno mo. Ganon ka precious ang tingin sa'yo. At ito mahala, naalala ko dati, isang patunay na Pinoy talaga ay ma-effort. Naalala ko dati, nung ako'y nanliligaw pa nung high school, si Kim Chino ay bumili ng pasador o napkin para ibigay sa kanyang nililigawan. Tapos silagyan ko pa ng letter, yun mahal. Sabi ko, hindi ako mahihiyang bumili ng napkin kapag nagkaroon ka. Uy, totoo yun. Tapos kinikilig siya mahal. So ganon ka-effort ang Pilipino. Ewan ko kung ako lang yung bumili ng pasador para gawing love letter. Ganon kami ka-effort. Tapos kilig na kilig naman siya at chinismis niya ako sa school. Simula nun, inasar na ako na tagabili ako ng pasador. Ay, core memory ko yun. Pero anyway, yun ang isa sa patunay na talaga nga namang sweet at ma-effort ang Pinoy. Diba? Boy pasador daw ako. Hindi. Ito mahala. Isa pa lang yan. Sa aking pagbabalik, meron pa akong dalawa kung bakit dapat ka jumawa ng Pinoy, ha? Kaya wag mong ililipat ang radyo. Manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1